In summerhan ba, I plan to do karaoke outside and invite people. Look at me. Good morning, Philippines! Good morning, good morning, good morning everything. Good morning guys. So ngayon guys, nagluluto po ako ng sardinas. Ito yung umaga ko guys. So, balik tayo sa paggawaan ng sardines. So anyway guys, sabi ko kay Tami, lodo ako ng breakfast, nagutom ako. So ngayon nagutom ako, sabi ko lodo ako ng breakfast with egg. With egg. And then alam niyo ba kung anong sabi niya? Ew. Bakit yung sardines at saka ng egg nagkasama? Sabi ko, ito yung style ng mga taga-probinsya, sir. Para yung itlog, you know, alam niyo na, mas lalong lumasa. Siya. And masarap naman talaga siya, guys. You know, kung alam niyo na yung mga siyempre nagsasabi ko, kung ano, alam nyo na ninyo itong mga pinaggagawa ko, alam niyo masarap. Kapag sardinas at saka egg, di ba? Ang gandang tignan, guys. Brown na brown pa siya. O, di ba? Okay guys, dahil pa summer na, punta tayo sa basement. Ang ginagawa ko dahil maginaw pa sa labas, nagsisidling ako ng talong at saka sili. Sili, talong. Yun yung inano ko kasi yung talong matagal tumubo guys, kahit yung ano na, yung sinisidling ko na siya sa labas. Ang tagal tumubo, naabutan na ako ng fall. Hindi pa rin tumubo yung talong sa kaya advance natin at sal pala at saka sili yung ano ko at talong. Yung inuuna kong sinisidling. Kasi guys, pa summer na. Kasi excited tayo sa summer. Alam niyo na bakit. So, gardening is life kapag summer. Masarap mag-harvest ng gulay ng sayo talaga. And of course, hinahanap ko si Tami. Hindi ko makita-kita. Sabi ko, ando natin sa labas. Nanigarilyo na naman. Sabi ko, Sir Tabi. Halika na, anong ginagawa mo dito? Punta tayo sa hair cutter kasi tignan mo yung buhok mo. Para ka nang may, nangingitlog na sa ulo mo. Ang taas-taas na ng buhok mo. So, tara, pahir ka tayo. Look at this person, guys. Got a haircut. I'm not doing it, honey. I'm not doing it. Ipakita ko sa inyo, guys, yung opisina ko ngayon, guys. Nilagay ko na dito yung nilagay ko sa attic na mga gamit na nakuha natin sa basura. And ito na yung time, guys, na isusort na natin sila kung ano yung ibigay ko. So, yun yung gagawin ko ngayon. Tatlo sa Facebook, isa sa YouTube. Yun. So, yun yung gagawin ko. So, ngayon, isusort ko na siya para pagpilian kung ano yung iano ko. Kasi marami pa din akong chocolate na ibigay. And then yun, isang box lang po itong balikbayan box. Sana magkasya or maybe 4 yung ibigay ko, guys. Ito tayo guys, tignan na natin na itong mga ipamimigay natin. At alam nyo guys, pagkatapos ko nito guys, napag-isip-isip ko guys, kailangan kong bumili ng mga spam or ibang chocolate. Kasi guys, yung chocolate nga nakuha ko pala sa basurahan guys, yung mga box guys. Iwan ko na lang guys, kung ipadala ko yun sa Pilipinas guys, maging tubig yun guys. Kasi ang nasa loob is cherries, and then ang nakapalibot sa cherries is konting milk, konting chocolate lang pala. So ngayon, maraming nagsasabi sa akin na mahihilis pala yun guys kapag ipadala guys. Mamilk ba, malunaw, malusaw. So pagdating dyan sa Pilipinas, sobrang init, summer pa naman, grabe. Wala na kayo, inumin na lang niyo yung chocolate. So iwan ko guys kung paano ito ipadala guys. Yung iba ipadala ko, pero yung nasa box, mahirap yun ipadala guys kasi magtubig talaga yun guys, maging melt na yung magmi-melt yung chocolate. So kaya naisip ko, punta tayo sa Walmart. Maghanap tayo sa Walmart ng mga ng mga sale, ng mga naghanap tayo ng mura-mura din guys, 'di ba? Ang dami kasi ninyo guys padalhan. So, maghanap tayo ng mga mamurahan tayo kasi mapamura tayo, magpadala pa tayo ng box. Sana ma-appreciate ng kung sino yung makatanggap sa mga pangregalo ko. Sana ma-appreciate ninyo yung iba. Kahit gali sa basura yung iba. So, okay guys, nilabas ko na siya lahat guys. Siniparit ko yung sa family ko, siniparit ko yung ipamigay ko. Look. Ang dami, guys. So, ngayon, guys, ang gagawin ko is hati-hatiin ko sila. Well, kasabay na yung chocolates. And, ipakita ko sa inyo final na sa live. Sa live na natin i-final kasi dagdagan ko pa to, guys. For sure, meron pa tayong madagdag. So, ito siya, guys. And then, please follow sa page po para ma-notify din kayo, guys, kung mag-live na po ako, guys. And then, yun. At also sa Facebook, sa YouTube also, if you're watching here in YouTube, please subscribe. And so yun guys, mamili din ako sa YouTube na
winner sa YouTube. And then, And of course, 2 days later, napagod ako. Yung last vlog ko, napagod ako. So ngayon, 2 days later, ito na siya. Jacket, it's in the house. Let's try this. Sabi ko, bigay ng bigay tayo. Kailangan din natin i-try itong mga nakuha natin sa basura, di ba? Kumakain naman ako guys ng galing sa basura, lalo mga chichiri at mga ano. So ngayon, tinitignan ko to kasi parang kakaiba yung pangalan. Tinitikman ko siya. Okay, tikim. Tikim. Tikim pa more. Tikim. I'll try this one. It's mild. Put it in the back. Okay, which one? This one, the chips. Every time I look at the mirror and I see that Lexus, I said, who's in there? Who's in there? I'm sorry. What are you doing? Can't do that while I'm okay? Okay, go ahead. Do your... Hararay, nakalimutan ko balagay sabihin guys na magpunta kami kina Lloyd eh. Matagal din kami hindi nakita eh. Si Tammy din kailangan ding lumabas papunta na. Makita din niya yung asawa ni Lloyd eh. Sabi ko dalhin kita kay Mark para makita din kayo, diba? So ngayon, puntahan natin si Lloyd eh. Hindi nito asawa ko habang nagdrive ako, may hinahanap din siya, nakakaluga. Ito yung kadramahan niya paminsan guys. Humahawak siya sa kung meron bang nakakalimutan, yun. And then, nag-usap din kami kasi ganyan ang mag-asawa mag-uusap. Na patingiti-ngiti siya, ako din pangiti-ngiti. And then, habang kumakain kami ng chichirya, guys, masarap pala yung chichirya, guys. As in, marami pa naman akong nakuha, yun, masarap talaga siya. Hi guys! Nawala po kami guys. Napunta kami sa ibang highway. So, yung highway na pununtahan namin, walang exit pabalik. Malayo pa yung exit kaya nadoble yung oras namin. Ando na sana kami mga 2 o'clock. So ngayon almost 3 o'clock na kami makarating sa kanila. Na-late kami sa mga pinagagawa. It's Tammy's fault. Look at him. He doesn't pay attention kasi. He's always in the phone. I'm the one driving. He should pay attention where we're going. What? If I say turn here, no, I know where I'm going. I got it in my truck. Don't worry about it. Nawala kami guys. Nakakaloka. So yun, at least nandito na kami sa tamang route. Pero marami na kaming sayang na oras. Nag-sightseeing kami and then pagkatapos niyan nagbayad pa kami ng mga tolls 4 times. Yun guys, pauwi na kami, punta na kaming bahay kasi late na at alam nyo naman yun, may aso tayong gustong lumabas para maglibang-libang. Magpupo sa labas, kailangan din silang pakainin and then umiiyak na naman yung monkey ko, so yun. Hi guys, nasa bahay na kami. Sa bahay na and so yun, what happened over here, Roxy? Oy! So, si Roxy Tammy, pakainin lang yung mga alaga, tabaho ni Tammy, Doon kami kina Lloyd D. Nag-ano lang kami doon, nag-spend time. Kasi matagal din kami hindi nagkita. And then yun, si Tammy, matagal nang hindi nagkita. Si Mark, kain-kain, nagluto si Lloyd D. Thank you, babe, if you're watching. And then, ano pang ganap? Wala na. Pakainin na lang ni Tammy yung mga alaga namin. And then ako naman, punta ako sa taas. Kasi meron po akong gawain. Yan. Meron tayong gawain. And of course, the next day... Pikaba! Kahit ano na yung mga pinagagawa-gawa ko dito guys sa vlog ko guys. The next day guys, pang 3 days itong vlog na ito. 3 days. 3 days. Oh my god, yung English natin ba? Ang tigas! Ang tigas yun. So, isos lang pala yung hinahanap. May pa ano-ano pa tayo sa vlog. Tinatago yung camera para pa-pretend. Ganyan talaga yung mga content creator. 10 o'clock ng umaga. And then, ang gagawin ko lang naman is nagluluto ng chicken para sa aso yan guys. Para nila. Hala, ba't basa dito?
Itong si Tami, no? Basta si Tami mag-ano, guys, magtrabaho sa kitchen, guys. Kanina pa yan dito, eh. May tubig. Palaging may tubig. Yung floor. And then, ang pinakaayaw ko dahil is yung tubig na nasa floor. Masira kasi yung wood, guys. Masira yung wood. What did you do naman here? Uy, maginaw yung hangin. What are you looking? What are you smiling? You're smiling. Ha? I only see the stuff in the sun. So, ito yung gagawin ko, guys. Ito yung pinaka-main, ano ko, putulin, linisin. Maginaw yung hangin. Pasok tayo. It's cold. Hi, guys. Ready na po si Akut. Ready na po tayo, guys. Hintayin ko lang si Lloydie kasi, at si Tami naligo kasi palagi naman naliligo. Yung asawa ko palagi naliligo, guys. Dimples is angry. Okay, I'll give you something. Somebody eat the food. Nilagyan ko sila ng, maingay na, Nilagyan ko ng nilagay ko na yung nila, para pag mawala kayo, pag makalabas kayo sa fence, ang mangyari kasi, hindi kayo hindi matawagan yung kung sino yung may-ari. Yeah. Nakahimos. Uy, himos. And, ito yung kakainin naming dinner ni Mr. Ito, Mr. Copido, guys. Nakabalik na kami ni Lloydie. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa mga lakad-lakad namin, guys. Kasi po, hindi nakapaglakad-lakad. Hindi na ako nakapag-vlog. Anyway, welcome back sa ating vlogging. And Mr. Copido is cooking. He's making... Popido? Mr. Popido? Copido. Mr. Oh, you want bananas too? No, that's a plantain, Han. It's for frying. Oh, okay. Yeah, that's a different I one. bought bananas for eating. Well, frying and eating, okay? You're weird. You're weird, Han. Oh, what do you expect from somebody called Papadoo? No, Mr. Copido. Mr. Papado. Poopy-Doo. Mr. Copido man ang baby. Mr. Mr. Copido. So, ngayon guys, magluluto tayo. And then, kasi, mamaya, we're gonna dive tonight, love. Can we? No? Yes, we are. I just want your answer, that's all. Answer just yes or no. Luto siya, guys. Yun yung niluluto niya, guys. The chicken. Chicken something. And he will freeze it. Ilagay niya sa freezer. And then, when we're not feeling cooking, we still have, you have to put I need to make a big sauce. And also before that, even though you can do it tomorrow if you want. And the thing is, after this, you put this in the freezer. You have to take the other one that the last time, put it up, okay? Because that's more, and then ito naman, ibibake ko kasi ito yung dinner. And then, nagluluto din ako ng munggo. Ito siya, munggo. And then, ito naman is para sa seafood. Baka bukas ko na siya lutuin. Sa seafood lumpia. And then, ito, pagkain ito ng aso, chicken. Binuboil ko yun kanina. And then, ito, coconut milk for the munggo. And yun, so yun lang guys. This is what Tom is cooking right now. Okay, nagbuboil ako ng munggo. And then siya yun. So yan siya. And we went to, guys, we went to Goodwill. And naghanap kami ng mga na meron akong nabili na one blazer. And I got one blazer. And Lloydie got few things. Ganyan si Tami. Nag-grocery ako, guys. Nag-grocery din siya. So, yan. We are a grocery couple. So, yan. And then, i-bake natin ito for an hour. I think this one siya for an hour. Pabayaan lang natin si Mr.
back, Tommy, because you're here. You're coming. You give me the look. Kamay at something here. The part of it that makes you like burn ugly, but it's not. That's why you should. This is the garlic, you know. You burn the garlic. And put some food in me. Feed me. Some of that food in me. oh la la, oh la la, oh la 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 la. Says you can say all you want, but give me food. Look at it. Because it's food. Look. That's why I'm in the mood. Give me that food. Oh my I'm God. in the mood for food. Look at that face. Like closing the eyes. Oh, Siddhartha, please help me. I'm in the mood for food. I'm in the mood for food. Han, Yeah. in summer, Han, ba, I plan to do karaoke outside and invite people. Okay with me. Huh? Okay with me. Sure. Dance, keep dancing, Han. And singing, Han. Han, even 30 seconds, Han. She likes it. Han, can you do that? Hey there, Jimpalipaloo. Look at that face. Jimpalipaloo, who are you? You don't like to water it, right? Nice. You always do like this. Nice. No. Nice. Your tongue. It's just the two of us, but we are always busy with cooking. Every time we end up cooking, we're gonna be busy. So you should do a cooking channel then. No. Your frying is still over there. I know. I think I can flip it. No. Hello. Hi, Dale. And the Fuller doesn't eat the breakfast, right? And you give I them think the- I think she went back to eat it eventually. She went back and One ate of them ate. Really? So either she went back and ate it or how they are still. Hi guys, nalasing ako guys. Nag-inom lang ako ng isang beer. So yun, nalasing ako ng konti naman. Ng slight, very slight lang naman yung kalasingan natin guys. Ito na yung munggo natin oh. Oh. So yeah, on guys. And kakain kami very soon.